Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Nilo at ng pamilya niya. Taong 1992, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira itong pamilya ni Nilo sa hasyenda nila sa Samar. Napakalawak ng hasyendang yun at talaga namang masasabi mong mayaman ang kanilang pamilya. Nakatira ito sa isang bahay na minanapa nila sa lolo ng lolo nila. Ayon kasi sa nanay ni Nilo, na kapag nawala sila ay kailangan ipagpatuloy ng pinakamatandang anak nito ang pananatili sa tahanang yon. Maliban kasi sa hasyenda na hawak nila, ay yung bahay na yon ang pinakamahalagang iiwan sa kanila ng mga magulang nila. Ang mga kapatid ni Nilo ay kailangang magtirik ng kanilang bahay dahil tanging panganay lang at asawa ng kanilang panganay na kapatid ang pwedeng manirahan sa bahay na yon. Wala namang espesyal sa bahay na yon kung tutuusin. Tanging ang mga antigong bagay lang ang importante doon. Mag-iisang siglo na kasi ang mga kagamitan sa bahay na yon at masasabi kong mamahalin at matitibay talaga ang pagkakagawa. Noong kabataan pa nito ni Nilo, ay marami na itong nakikita doon. Hindi niya yon pinapansin sa kadahilanang bata pa nga siya nung mga panahong yon. Merong pagkakataong nakakakita siya ng kamay sa ilalim ng malaking aparador nila. Kinakalabit siya nito at nakakarinig siya ng pagtawa ng isang babae. Ang aparador kung saan naroon ang babaeng yon ay napaka-imposibleng magkasya ang isang tao o kahit bata man lang. Napakalaking aparador noon na merong salamin sa isang bukasan nito. Pagkahawak ng nilalang na yon kay Nilo, ay agad siyang tumakbo at nagsisisigaw. "Nanay! Nanay!" Sigaw nitong si Nilo. "O anak?" tanong nitong nanay niya. Agad namang yumakap itong si Nilo at nagpakarga sa nanay niya habang humihikbi ito. Meron ding pagkakataon na nakakakita siya ng isang matandang hukluban sa kanilang mismong bahay. Lumalakad lang yon minsan sa labas ng bakuran nila at nawawala din naman kaagad. Madalas ay nasa sala nila ito na lumalakad-lakad at nawawala din kaagad pagkakurap ng mata nitong si Nilo. Marami pa siyang nakikita sa kanilang bahay na yon, pero nasanay na talaga siya sa mga pagpaparamdam ng mga kaluluwa dito sa kanilang bahay. Hanggang sa lumaki na itong si Nilo at paunti-unti niyang nakakalimutan at hindi na muli nasisilayan ang mga nilalang na yon habang siya ay tumatanda na. Hanggang sa pumanaw ang kanyang ina at doon muli lumitaw ang matandang huklubang babaeng yon. Dito niya paunti-unting nasilayan ang buong kaanyuan ng nilalang na yon. Maniwala kayo o hindi, ang matandang yon ay iisa lang ang mata nitong lubog na lubog. Ang kaliwang mata nito, imbis mata ang nakalagay ay isang bungangang merong napakatalas na mga ngipin. Mapagkakamalan mo ngang tahi ang bungangang yon na umabot na sa noo nito. Maliban pa dyan ay ang mismong bibig nito na ganun din ang itsura. Kulukulubot lahat ng balat nito at butot balat na din na nangingitim. Meron itong isang animoy, tuwalya na ginawang damit. Nakatayo lang yon sa pintuan ng bahay nila at nakatingin yon sa yumao niyang ina.
gulat itong si Nilo na animoy hindi na makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Sa lahat ng taong nakilamay sa kanila, siya lang ang nakatingin sa likuran. Tinitigan din siya ng nilalang na yon habang unti-unti itong naglalaho. Hindi na makapagsalita itong si Nilo kahit kinakausap siya ng kanyang ama. "Hoy, Nilo! Nagdadasal kami sa nanay mo kung saan-saan ka tumitingin." Wika ng tatay niya. "Ha? Pasensya na ho kayo, tay." Mautal-utal na sagot nito. Hanggang sa sumapit na nga ang libing nitong nanay nila. "Sabi-sabi sa amin na kapag merong ililibing at nakikilibing ka, wag na wag kang titingin pabalik o sa likod habang naglalakad kayo, kasama ang patay. Ginagawa yan ng tao upang hindi na makita ang anumang uri ng espiritu o nilalang." Habang naglalakad itong sila Nilo, bigla niyang naalala na bukas pala ang entrada ng pintuan ng bahay nila. Kaya naman napalingon siya. Paglingon niya dito, ay nakita niya naman ang demonyong nilalang na yon. Nakatayo lang yon sa pintuan ng bahay nila at hindi gumagalaw. Hanggang sa hinawakan siya ng tatay niya at pilit pinababalik ang lingon nito sa unahan. Sumunod naman itong si Nilo sa tatay niya at hindi na lang ito nakaimik. Nagulat talaga siya dahil bakit palagi niyang nakikita ang nilalang na yon. Lumipas ang 2 taon at naging maayos naman sila sa kanilang mismong bahay na yon. Yung ibang kapatid nitong si Nilo ay bumukod na dahil may mga kani-kanilang pamilya na ang mga ito. Wala namang problema yon para sa ama nila dahil malalaki na din ang mga yon. Ang ginawa na lang ng padre de pamilya ng tahanan nila Nilo ay maiging hinati ang bawat parte ng lupa sa kanyang mga anak para walang lamangan sa hati ng pamana ng kanilang pamilya. Isang gabi, pinatipunan ng kanyang ama ang lahat ng mga anak nito. "Oh, bukas maghahati-hati na kayo sa inyong mga pamana. Kung ano ang ibibigay ko ay yun na yung para sa inyo. Wala nang pagtututol. Kung ayaw niyong bawiin ko ang mga mana ninyo." Wika ng tatay niya. Sumang-ayon naman ang lahat sa kanila. Naging maayos ang pag-uusap nilang magpapamilya noong mga araw ding yon. Kahit hindi pa naman gaano katandaang itong tatay niya, ay ipinamana na nito ang para sa mga anak niya dahil alam niyang may mga pamilya na nga ang mga ito. Silang 2 na lang kasi nitong si Nilo ang nakatira sa mismong tahanan nila mula nung sila ay isinilang. Hindi na gaanong natatakot itong si Nilo sa bahay na yon dahil sa sanay na ito sa mga pagpaparamdam ng mga nilalang doon. Yung matandang palagi niyang nakikita ay nawawala din agad sa tuwing nasisipat ito ni Nilo. Nakangisi lang ito sa kanya habang naglalaho. Tila ba binabantayan siya nito? Natapos ang gabing yon na nagkasundo ang lahat ng kapatid nitong si Nilo tungkol sa hatian ng mana. Ang pinakamalayong lupain nila ang kay Nilo sa kadahilanang sa kanya din naman kasi na ipamana ang bahay. Hindi naman ito tumutol dahil sa mga mabait naman ang kapatid nito at magtutulungan pa rin sila kahit sila ay may kanya-kanya ng mga pamilya. Naging masaya naman itong si Nilo para sa mga kapatid niya at napaisip na din ito kung tatatag na din ba siya ng kanyang mismong pamilya.
Ayon kay Nilo, mas masayang magkaroon ng sariling pamilya habang buhay pa ang iyong mga tunay na magulang sa kadahilanang magagabayan pa ng mga magulang mo ang iyong mga magiging anak upang lumaking isang mabuting tao at may takot sa Diyos. Ibang-iba kasi ang ugali ng mga matatanda at kung tutuusin, napakarami mo talagang mapupulot na aral sa mga ito kung ikaw ay makikinig lang sa kanila. Lahat ng kanilang sinasabi ay para din naman kasi yan sa kabutihan ng buhay mo. Hanggang sa lumipas ang 2 buwan, nakapag-asawa na itong si Nilo. Ipinakilala na niya ang kanyang kasintahang pilit na itinago sa kanyang pamilya. Nung panahong kasing yun, kapag nalaman ng pamilya mo na may kasintahan ka na, lalo't lalaki ka pa, matik, sa simbahan talaga ang punta ninyong dalawa. Naging masaya naman ang kasal nitong si Nilo noong mga panahong yon. Ang tanging hindi lang naging masaya sa selebrasyong yon ay yung matandang babaeng hukluban. Nanlilisik ang tingin nito kay Nilo habang nakatayo at hindi gumagalaw sa isang sulok ng lugar. Hindi din yun napapansin ng mga imbitado sa kasal at animoy siya lang talaga ang nakakakita sa matandang hukluban na yun. Kahit anong kisap matang gawin ni Nilo ay hindi naglalaho ang nilalang na yun at tila ba nag-aangil at naglalaway ito ng dugo. Maniwala kayo o hindi, habang nagtititigan itong matanda at si Nilo ay bigla itong gumapang sa sahig at sumuot sa damuhan. Sa labas kasi ng bahay nila naganap ang sayawan ng kasal nitong sila Nilo. "O mahal, bakit tulala ka?" Wika ng kasintahan niya. "Ha? Wala. Ano ka ba?" Sagot naman ni Nilo. Yung tatay niya, animoy biglang nag-iba ang tingin sa kanya. Alam nitong meron na namang nakitang nilalang itong si Nilo. Tulala din ang kanyang ama noong mga panahong yon at tila ba hindi ito naging masaya sa buong selebrasyon ng kasal nito ni Nilo. Lumipas ang gabing yon at naging masaya ang bawat araw nitong mag-asawa. Yung tatay niya ay medyo naging masaya rin naman, lalo na yung mga kapatid niya. Ang hindi lang maintindihan nitong si Nilo ay 2 araw pa lamang nakatira itong babae sa kanilang bahay ay napakarami ng nababasag na gamit sa hindi maipaliwanag na dahilan. Isang gabi, pauwi itong si Nilo galing sa kahan nang bigla niyang narinig ang pagsisigawan sa kanilang tahanan. Bigla siyang napatakbo dahil napakalakas ng pagkakasigaw ng kanyang asawa at lolo. Hanggang sa nakapasok na nga itong si Nilo sa kanilang bahay, na hingal ng hingal. Nagulantang si Nilo nang makita niya ang kanyang asawa na merong humihila dito, papaloob sa napakaliit na butas sa kanilang aparador. Nakakasya lamang ang isang paa ng tao. Grabe ang paghila ng ginawa nitong nilalang sa asawa niya hanggang sa nagsisisigaw na din itong si Nilo. Kasabay ng pagsigaw ni Nilo ay ang unti-unting pagbitaw ng nilalang na yon. Hanggang sa tuluyang nakuha ng lolo niya ang kanyang asawa. Pagsasalaysay ng asawa niya, habang naglilinis siya noong mismong gabing yon, ay merong tumatawa-tawa sa ilalim ng aparador nila. Kaya ang ginawa niya,
Nilapitan niya ito. Pagkalapit niya dito, agad may humawak sa kanyang butot balat na kamay na merong nagsisitalasang mga kuko. Hinila siya nito hanggang siya ay madapa sa pagkakatayo niya. Sumigaw na siya nun. Agad namang narinig ng ama ni Nilo. Awa naman ng Diyos. At wala ni kahit anong sugat na malalim itong asawa niya. Binalot ng takot ang buong katawan nitong tatlo nang nakaramdam sila ng napakabigat na presensya sa buong paligid. Halos hindi na sila makakilos dahil sa kanilang nararamdaman. Animoy lumilindol, pero sa bahay lang nila nangyayari. Yung mga kagamitan at litratong nakasabit nila ay unti-unting nagsisilaglagan. Hanggang sa nakarinig sila ng isang napakalakas na iyak ng isang babae. Hindi nila mawari kung saan ang gagaling. At matapos yan, nakakita sila ng isang anino di kalayuan sa kanilang gasera. Nanlaki ang mga mata nitong si Nilo nang lumitaw ang matandang yon sa anino. Umiikot-ikot ang ulo nito habang naglalaway-laway ng dugo. Napakadungis ng katayuan nito na animoy ilang siglo nang namayapa. Biglang gumapang ang nilalang sa kanilang pader at tumungo ito sa kusina ng kanilang tahanan. Yung tatay niya, sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla niyang sinundan ang nilalang na yon habang umiiyak at nagwika ng, Abel! Pakiusap! Manahimik ka na! Agad namang sinundan ni Nilo ang kanyang tatay habang hawak-hawak ang kanyang asawa. Matapos nilang masundan ang nilalang na yon sa kusina, ay umiiyak yon na animoy. Nagbago ng anyo. Humihikbi yon na nakahawak ang kamay nito sa kanyang muka. At yung tatay niya umiiyak na din. Abel! Isama mo na ako! Umiiyak na wika nitong tatay niya. Hanggang sa unti-unting ibinaba ng nilalang ang kanyang mga kamay at tumingin ito sa kanila. Yung tatay niya, katabi na yung nilalang. Samantalang sila Nilo, napapaatras sa bawat paghakbang nito. Hanggang sa naglaho na yon at biglang nawala ng malay ang tatay niya. Ilang minuto ang nakalipas at biglang tumayo itong tatay niya na hawak-hawak ni Nilo. Ang pagkakatayo ng kanyang tatay noon ay nakakapanindig balahibo. Nakaya nitong tumayo gamit lang ang kanyang mga paa kahit ito'y matanda na. Bigla ding lumubog ang mga mata nito. At alam na talagang sinapian ito ng matandang yon. Nabitawan at napaatras dito si Nilo hanggang sa biglang kumuha yon ng isang matulis na bagay. Isang kutsilyong ginagamit nila sa pagluluto ang kinuha ng ama niya at walang habas na pinagsasasaksak ang kanyang sarili. Maniwala kayo o hindi, habang nagsasasaksak itong ama niya ay nakangiti yun. Nakangiti na tumutulo ang dugo sa bibig hanggang sa unti-unti itong humandusay sa sahig. Matapos yan ay agad itong nilapitan ni Nilo habang umiiyak. Sinabihan niya ang kanyang asawa na humanap ng tulong at puntahan ang bahay ng kapatid niya. Itay!
ang tanging naisigaw na lamang nitong si Nilo. Patay na ang ama niya. Paghawak na paghawak niya rito. Wala na siyang magagawa kung hindi ang umiyak ng umiyak dahil sa awa at pangungulila sa kanyang ama. Di niya mawari kung sino ba ang demonyong yun na gumagambala sa kanilang bahay at bakit kailangan pang kunin ang buhay ng kanyang ama. Napuno ng pighati ang mismong bahay nila noong mga panahong yun. Iyakan lahat ng nagmamahal dito sa kanyang ama. Kahit ang mga nagtatrabaho sa kanila ay nagsipuntahan na rin upang makidalamhati sa pagkawala nitong tatay niya. Walang makapagsasabi kung sino ang babaeng gumambala sa kanila noong mga panahong yon. Matapos yan ay pinaglamayan na nga itong tatay niya. Napakaraming nagsipuntahan sa bawat lamay nito at magmula noong pagkawala ng tatay niya ay hindi na din nagparamdam sa kanya ang nilalang na yon. Nagbabakasakali pa itong si Nilo na makikita niya yon pero wala talaga. Kahit ilang buwan na ang nakalipas, ay hindi na niya ito muling nakita. Hanggang sa nagkaanak na sila at nilisan nila ang bahay na yon. Ayaw na ni Nilo. Nagambalain pa sila ulit ng nilalang na yon. Lalo pat may anak na sila ngayon. Tumirik ito ng bahay doon mismo sa kanilang manang lupa upang makabantay ito doon. Yan ang nakakakilabot na kwento nito ni Nilo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sayang lang kasi wala tayong backstory tungkol dun sa babae tsaka sa tatay nito ni Nilo. Pero ako, opinyon ko lang. Pwedeng isa to sa mga babaeng niloko ng tatay niya tapos pinangakuan ng kung ano-ano tapos namatay. Pwede ring yung tatay niya mismo ang pumatay sa babae na to na wala naman tayong pwedeng maibigay na dahilan. Pero yun lang yung mga posibilidad na pwede kong maibigay kung bakit todo-todo kong magalit yung nilalang na yun sa tatay nila. Sa akin lang yun ha. Pero kung may opinion kayo sa kwento na to, comment nyo lang sa baba. At nga pala, nasa dulo ng video yung picture ng bahay at meron din tayong extra clip na video para makita nyo yung buong bahay. Kayo na ang bahalang humusga at kayo na din ang bahalang umora kung ano ang mararamdaman nyo sa bahay na yon. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.